Yun oh, ang laki. Uy, laki. Uy, sarap, chef. Galing-galing. Hihi, lapad. Oh, ha, panalo talaga to. Ayun si Kabiwas mo rin. Ay, grabe, mama ulit. Grabe, lagi ulit. Ole! Pang-highlight yan ha. Oh, napasayaw pa. Yan, sarap yan. Ikot-ikot lang. Oo, ganun-ganun. Oo, ganun-ganun lang. Ang dami pala, oh. Oo, dami. Huli nila dito mga sayo. Grabing huli. Dapat dito tayo umisto kanina. Ang dami, oh. Malalapad, oh. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kachoy. Balik to Sukmunon Mountain Lupa tayo mga kachoy, sa may construction site. At yan, may kasama tayo si Dave. Kachoy Dave Barona. May kalap shoutout sa'yo kachoy. Yun. Good morning, good morning kachoy din. Okay, wala yung mga kasama natin dito. Nabudol-budol na naman ako rin ng mga tropa ko. So yun, abangan natin mga kachoy kung sino yung mga darating na kasamahan natin, no? At sana dumating sila. Yan, sa Sukmun Park Anglers Group. Yun, may club shot sa inyo. Kahapon daw mga dito daw sila umarbes. Yan sa kanton. Yan. Maganda yung mga size nila dyan mga nadalo kahapon. Lumot yung pain. So ngayon mga maglulumot tayo. Yan, naglagay na rin ako ng ano dyan, panangga ng init. Yun, may club shot. Maring perfect Sarmiento at may bossing. Yan, maraming salamat sa Patulda. Yun, thank you. Mega love shoutout sa Coleman Philippines. Yun, thank you, thank you. Tama-tama lang. Oh, thank you, Coleman Philippines. Yan. Yan, tara mga kasi, sit up tayo. At abangan na lang natin kung sino yung mga dating mamaya. At siyempre meron tayo pasalubong dito. Kung sino yung mga kasama natin mamaya. At di sumama, di sold kami ni Kachoy Dib nito. Kaya pansit pa to at saka sinaput. Kaya Kachoy, oh, may pansit tayo. Pansit ba to? Oh, yan. Kapatikman natin yung mga lutong Bicol. Yan, pasalubong natin sa kanila. Yan, sana meron dumating na yun nga, sana may dumating. Kabiwas, yan. Yung inaasahan natin dito. Sila Papa Chin, yun, sana dumating din. Meron tayong bulate rin dito. Dinala ko yung tira ko nung isang araw. Hirap kasi maghanap ng bulate ngayon mga toy. So maglulumot na lang tayo. Tara na, paaba na yung natin intro. Meron tayo nakamit subscribers si Bata TV. Bata TV Vlog, oh, kabingit. Si Romano Castro. Yun, taga Paco, Manila. Inahanap ka. Napagkamalan pa ako. Ang layo naman sa pagmumukha. Pangit ko daw. So yan, kabingwit. Hinahanap ko ni Idol. Yun, kabingwit. Andito yung subscribers mo. So yan. Yun, higalam shoutout sa iyo, Idol. Kabingwit. Ito si kabingwit. Yan mga tayo, no? Dito gagamitin natin mga tayo. Taw-taw ni Papa Chin. So try natin mga tayo. Nasira na ito mga tayo, pero masubuhan ko pa rin ito mga tayo. Baka umugrap. At siyempre, may gilag shot nga pala kay Jonathan Solidad. Yan, sa mga tropa niya raw na taga Green Hills Olivares Compound. Yan, ang mga anglers dyan. Sina Danny Lontok, yan, Sunny Boy Sevilla at Ray Clean Siupan. Yan, may gilag shot sa inyo matay. Maraming salamat po. At maganda yun matay pagka ganyan mga mga compound na yan. Alam na yan pagka naka-harvest. Yan natin, napaka lang ito. Para mas madali natin pitikin pagkasakali. Yan na yan. Ayun, pupunto pa siguro ito mga tayo. Maganda kasi dito mga tayo, taw-taw talaga. Yung binigay kasi mga tayo ni Rami John Vlog na sira. Naputol yung di ba ginagalan yan mga tayo. Pagbiwas kung ganun sumabit yun, nadali. Kala ko kasi isda hindi pumalag, sumabit pala sa kawayan, dali.
Kaya nagpadawi na rin ako mga toy para sakali madawian tayo. Yung tilapia natin nasa gitna. Gagawin na naman mga toy, alay lakad. Si Katwidid pala. Kaya di na kailan kakapon. Ilan? Pito. Dito. Grabe. Pero binaybay mo to, kabat. Ganun lang talaga dito ako eh. Pag nasa dulo na, uwi na. Uwi na ako. Sabay uwi na rin. Madali natin silang mahabol. Hindi yung ano natin si rail. Alanganin natin, alanganin. Pinalitan natin natin. Tangkot lang nila. Kaya makakita lang tayo. A few moments later. Mga tay, stuck tayo mga tay. Wala yung grupo. Napasarap mata sa barangay Kupang. Ayan, Kupang nga yun. Ito yung sinapot. Yan, sinapot. Wala nga lang sorot. Nandito nga ito yung pansit. Yan. Ayan, hindi nila siguro pag may kumuntan. Hindi naman namin tayo pupusto. Pansit, batok. Tama ako, Toy. Ito na lang ako sa ano. Uwi naman tayo eh. Magalak. Nakakagod pa pala. Maaga pa, kaya di pa tayo mawawalan ng pag-asa. Ayan, sinapot. Yan. Mga pugoy-pugoy na rin yun. Yan. Tara, ay, po tayo. Snack. Kailangan mo na tayo kumain bago sila. May bag-bike ka doon ah. Babay. Harap talaga yung sinapot. Wala nga lang arena to mga. Tapos wala nga, hindi na tinuhog. Sayang pa yung stick. Hindi kasi masyadong ano no, yung yung maalog masyado yung parang inahampas tayo ng alog. Yung tulog sa hapon, lakas ng alon ah. Kapag malakas, Malinaw tubig. namamantig kasi huwag nang ikot eh. Diba ito eh, ayos na muna kami. At baka umaba yung video natin. Umaba na nga, wala pang ulit. Pangit naman. Ngayon, kaya po tayo. A few moments later. Dito na tayo ulit. Baka sakaling pala rin na tayo, ano? Baka nakakain na rin na. Hanap tayo, balik dito naman tayo sa kabila. Ay, siguro maglalakaw-lakaw tayo mga tayo. Magawa tayo ng malaking
chance sa makahuli. Wala. Ito, sa may parikodo dyan. Sa may dyan daw marbit yung mga taga Sukmin Park mga hapon. Umaga pa naman kasi. Hapon ata kumagat. Hindi ko lang natanong kung hapon kumagat. Katsoy, kahapon anong oras kumagat sa'yo? Ay 11, ay naku mapit. Nagpakaaga pa. Alas 2 pa lang ata. 15 pa lang ata, ano? Ah, maaga pa naman pala. Good. Ayos. Maaga pa naman, malaki pang pagkakataon. A few moments later. Yun mga tay. Nasa gilid lang ako yun. Ay! Kachay din. Ay, maliit. Pero pwede na to. Wala po, malaki na. Ay! Grabe. Mahanap pala yung ano sa lumot mga tay. Kachay din, ano to? Chat na to. Para mapuno natin yung cooler. Thank you Lord. Grabe ang bilis ng Panginoon. Ay, nakakawa na siya kanina mga tayo. Ay! Ay, ano yan ah? Ano yan tawag yan? Yung Ninos. Ano tawag? Ninos. Bayan. Yan, si Master. Umaga po. Si Master Jeff ng Las Piñas Anglers. Yun, dito tayo. Wala, nagkakagata na matay. Sige, pesto muna ako rito. Okay, hindi mo na Master Jeff. Master Choi. Master Dave. Marami na yata ito eh. Yan pala. Napakawalan ka mo eh. Yan pa nga lang nahuli niya. Kadali na si Bunso. Sino kasama mo Master Choi? Ikaw lang? Wala sila ano eh. Sila kapiwas, nasa kupang ata. Nasa upang po sila. Oo. Stack ka muna, may dala akong pansit. Ay, hindi po. May pagkain dito yung dala. Sana siya mati nakakuha nung plapla na binidyohan natin yung nakaraan. Yun, grabe yun. Lagpas dun sa cooler mo. May lalabas na naman sa cooler niyan. Hindi, makakadali tayo rito sigurado ko. Wala pa eh. Napakaaga pa at saka ano, hindi pa masyadong alog. Yan, may gilang shoutout sa Las Piñas Anglers kay Kachay Jeff. Uli na po kayo? Uy! Si Gino Just! Mga katay, yan dyan. Pasuportin po pala si Gino Just TV. Yan ah. Si Master. Kasama natin si Idol. BB1 tayo dito. Makulit din pala to. Makulit din pala to sa personal. J Fishing TV. Namit ko na yun. Master Fishing TV. Support po, boss. Yan, pasupport po. Support, Tony Jos TV. At kay Kabiwas. At saka kay Roger Fishing Adventure. Yo. Si Kabiwas, walang stick niya. Hinahanap ko kanina pa. Kasama pala si Johnny Just. Kaya mo na kayo sana may pasalama ko. Galing Bicol. Pansit pa to. Ayun, Saka sinapot. Magandang nasabi. Ang kulit pa. Magandang nasabi ni Idol. Patalubog. Ang kulit pala ng Johnny Just. So yun, mega love shoutout sa iyo kasi Diyos. Ayan, bali, pa supporting kay Kabiwas. Andyan si Kabiwas. Oh. Yan. Hanap tayo ng mga ano mati. Kasama pala sa iyo. Judges to. Sana maka-experience si Judges na ito. Biwas na malupit para hindi maano, hindi madala. Ay, hindi mag-photo. Ganda ng upload ko kagabi. Pinunta nyo talaga yung ano ko doon ah. Ay, Yung casing spot. binisita ko yung fishing spot eh. Yun! Meron na konti! Galing ka po ba kanina?
Kahapon. Punta ka doon? Kahapon. Wala si galing to. Ayan, si Master Loloy. Doon sa ano eh. Sa Kupang. Manila Yan. eh. Yan. Si Master Loloy. Ano ang Oo, Parang sige, Kupang. lik kami mga lik. Alik anglers. Kalabaw na lik. Yan. Yan. Natin kahit wala pa pa eh. Kita-kita kaso. Wala si Bata eh. Nasa talim. Ayun si Master. Yun. Shout out. Shout out ka na kay Rutchoy. Master Rico. Thank you. Kakajiwas si Bata. Wala si Bata. Katalin yan. Yan, thank you Master Rico. Thank you po. Thank you. Maraming Mga solid subscribers pa natin. Sa Binabalik-balikan nga ni Kabing Wet doon eh. Oh, lagi si si Bata. Oo, si Bata. So yun, sana makadali kami dito mga tayo. Napakarami namin ang na dumami din sila. Yan tayo ni Kabigas. Try natin. Wala naman ang kinilas, no? Sana ang mabrato. Ganda to dito kasi marami tumatabi ka agad. Ang ganda! Ang ganda, boy! Thank you, Kabigas! Oh, grabe mga kasing. Napakaganda na. Wala talaga. Oh. Pag yan nawala, hindi nakakasta. Yan, lagyan ka lumot. Oh, ganda talaga, grabe. Yan, oh, di ba, Maday, maganda talaga yun. Hindi lang talaga ako nawala yan, sigurado. Pagka yan, maganda, oh. Sayang mga katsoy, inatak sa si katsoy, Eurojust. Hindi pala siya inatak yung floater. Inatak yun. Grabe lang din po pero yung lubog. Ibig sabihin mo lang yun. Ganito mga ito yung pagpapadaro dito. Kasi napakaraming lubog. Kailangan may pangano sa bato para magdala. Hindi ako ba? Tayo mga lubog sa bato. Wala, kailangan mo yung ganyan pa, oh. Malupit na kagat. A few moments later. Yan, nakadali lang si Kabiwas mga tayo. Nakadali lang si Kabiwas. Sabi ko na nga ba, makaganda pag taw-taw eh. Malaki-laki. Ang ganda laki oh. Ang grabe. Sana dali ka, Choy. Sabi ko, maganda talaga dito kasi pag taw-taw eh. Dapat ah. Taw-taw, oh, ganda rito. Ganda ng size dito. Nalaki-laki. Wala. Hindi na iniisip yung lalaglagan. Pumabak. Kung pumasok sa bato, wala na. Ganda na muna kuha naman ang video, no? A few moments later. Ano, kadali lang si Kabiwas, mga toy. Oo. Kilala. Ole ni Kabiwas mga toy. Tingnan mo. Ang laki sana, sana. A few moments later. Mga toy, nakadali tayo, muntik pang makawala. Kala ko sana sabit. Sabit. Tapos pinaka-inirelease konti. Oh, gumalaw. Nakadali rin sa wakas. Ay, thank you Lord. Lagyan natin sa ano to. Katsoy Johnny Diyos. Kabiwas. Nauna pa sila ng video sa akin. Ay, salamat Lord. Dalawa na. Okay, yan na yung natin kainan. Yan na. Dalawa na. Ayaw talaga natin magpa-video. Pag walang video may uli. Ay. Video na naman natin. Mga kasama natin, mga katingin natin doon.
Nag-ano sila. Naiinip sa paglulungon. Hindi pa uuwi na. Nakatry natin yun. Malaman ba? Kuha tayo mga magandang highlight ba? Ito na. Agad-agad na naman. Ay, isa na to. Oo. Ay. Kinikilbot-kilbot eh. Parang hindi. Ay. Pang-highlight lang po, Lord. A few moments later. Dali na naman mga katoy. Uy, akin yan! Tinapon niya. Grabe, ang laki mga katoy. Grabe oh. Uy, ganda. Pare sa tayo nung una. Uy. Katoy Dave. Uy. Mga katoy. Ang hirap mag-video mga katoy. Medyo kalas na naman. Kalas na. Grabe talaga. Grabe. Seryoso. Laki. Grabe. Ayos na. Ganda ka na videoan. Yan mga katoy. Ay pangatlo na tayo. Thank you Lord talaga. Ay hirap na mag-video eh. Pag binibidyo kasi yung ito. Ito, makadali tayo rito. Meron ka na naka-cord na meron. Ito mayroon to rito, sigurado to. Para uwi na. A few moments later. Ay grabe, mama ulit. Five fingers. Grabe, lagi ulit. Ayan, andyan na si mga hinihintay natin. Si Katay Bermoy Marjon. No? Pasupport din po sa kanyang channel. No? Yun, Marves na. Pero Diyos, ano, tama ka naman. Kahit di nakapansin ko yung Diyos matay. Yan ang tunay na anglers. Kahit na walang panguli, masaya pa rin. Masaya pa rin. Si Katay Dave. Basta mamaya party to. Walang ano dito, walang 0-0. Lahat meron. Yan matay. Sana makakuha tayo pang highlight ban lang. Ano ba yan? Lord, bigyan niyo po ako ng pang highlight. Ang galing ni Kabiwas. Diretso lang. Oo, siyempre. Ano pa yan? Wala kang sinilas. Wala kang sinilas dyan. Papatayo kasi nabasa ako rin. Papatayo ng medyas. Basaan to. At sige ron, dayuin mo naman ito yung spot namin. Diyan ka lang. Yan, di ba? Yan yung talim. Ito lang yung talim. Dito ba? Oo, yan. Yung may ano na yung kulay puti. Malayo nga ako ito eh. Yung kulay puti na yan, sa kanila yung kasino yun. Parang may kasino. Yung puti na yan? Oo. Tanaw yung mga... Ay, anak. Ito na ulit, oh. Uy! Bigos yun. Boss, alam. Grabing bigos na yun. Pang-highlight sa... Boss, alam sa A few moments later. Kabiwas, akuan umuli ha. Dapat hati tayo yan. Hindi, joke lang. Kumakain kasi mga si Kabiwas. Sabi ko na nga ba, ang ganda ng lubog eh. Ganda kasi kitang-kita ko eh. Ganda talaga ng floater mo. Ganda ang photo niya, no? Kumain kasi. Talagang ginano, no? Di ba kita-kita mo tagal no? Piniliktik ka, no? Ganda talaga ng floater na yan. Ano bang ganda ng floater kasi oh. Sabi ko nga, pag siya pa rin, swerte na talaga. Tabay. Ay! Yun mga siya, talagang gibit yun. Laki na. Uy! Nakayaban sa naman! Nakayaban sa naman! Kahit yung ano! Kahit yung muna doon! Ayan pa! Kaya ka na bumalik! Uy, ayan! Bumalik naman doon! Ha? Wala pa! Di ba? Kumain sa una doon! Matinang! Nakapapa! Eh, kumain ka! Huwag na kumain! Wala ka! Kumain!
Kagatan ni kakain ko. May kumakigat ano? Ayan, kabengwet! Lagi niyang nasa ano ha, kitalim ha. Ano nga ako, isang linggo? Okay, baka dyan oh. Abiwag. Pansit Bicol yan eh. Lupit na ngayon ni Kabiwas mo. Ito yung huli niya, malaki. Nakailan ka na Kabiwas? Nakailan ka? Apat na. Ayun, si Kabingwet, andyan oh. Kabingwet in the house. Nakahabol. Nakahabol sa bogya. Napapalaban doon sa Talimailan eh. Minsan dayo tayo doon. Ilan tayo na dayo lang? Eh, bali lulusot na lang tayo. Huwag tayo mag-detect si Kira. Wala akong pagod. Wala. Oh, matis-car ko yung pagod. Eh, pinakagat na naman nata yan. Oh! Hindi ko alam ang kagat. Dito ko. Makagat ka na naman dito eh. Hindi ko maalam. Kachiti ba? Gumawa ka ng isa doon. At namaya-maya harvest pa kami. Ayun, sana makakuha tayo mga tinang ano, ng magandang highlights. Wala pa tayong maayos sa highlights. Puro lang maingay tayo ng gayari ay maingay na video. Sigawan. So ayun, sana makakuha tayo ng nakasutin tayo makakuha tayo ng magandang pang highlight. A few moments later. Kachay, ano mo doon? Sa ano taas? Yun. O yun. Galing. Alam na des. Laki talaga, grabe. Alak ka, meron pa rin. Idol. Alak ka. Grabe, dyan lang mga Jiggy Kabiwas oh. O yan, dyan lang oh. Okay, dito naman tayo. Wala talaga tayo makukuha magandang highlight mga katay. Pasensya nyo na mga katay. Ganyan na naman tayo mga katay. A few moments later. Ayun mga katay, nakadali tayo. Yun oh, ang laki. Tayo pa. Oy, laki. Uy, sarap swerte. Galing. Hihi, lapad. Oh, ha, panalo talaga to. Giniago ba? Lapad, laki. Ayos. Lumot talaga ano. Lumot siya. Dahan-dahan na tinatangay. Ayos, ganun talaga agad. Yun, galing. Ote, nakaapat na ako. Apat na. Tapos yung isa mga tayo binigyan natin kay Kachoy Dip. Isa. Wala pa. Yun, ayos. Thank you Lord. Yan, di tayo mga tayo. Yoho! Nakaapat na ako kabingwit. Dito lang mga tayo. Ang ganda dyan, bigla na lang itinakbo yung ano. Ang ganda ng hatak niya eh, ano lang yung unti-unting pagitna. Ha? Bili na ng ano, kape. Swerte si Kabiwas mga tayo. Naka ano siya, 5 ata, 4 na malalaki. Sa akin meron akong arroyo maliit, yung first cuts natin. Ha? Kinagat ulit? Try natin ulit ito matay. Gusto ko ng pang highlights pa, Lord. Nasa gilid-gilid lang talaga mga tay. Wala na naman. Lipat na lang. Ah! Ay, kaya ano yan? Kachoy Marjun. Oo. Ginagat-kagat. Ano yung habis eh? Sa ano lang, Noy? Sa ano lang, mababaw. Wala sa gitna eh, nasa bato-batuhan lang. Ayun, mga choy, bali na lang po muna siguro, no? Na-update na lang namin kayo kung sakaling may mahuli pa kami, no? At kami, yan, no? Magkakapi muna kami mga choy, no? Magpapa, ano, si Kabiwas dun.
Mag-iihaw kami. Tapos magkakape maya-maya. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre, pasalamatan si Johnny Jos TV. Yan. Panawing pandagal natin dito, no. At nakarating sa dito sa spot natin. So yun, bali at tutulungan natin sila magluto ng tilapia. At kami magkakape. So yun mga toy. Thank you po. Maraming salamat. Yan mga toy. Papatikman natin kay Johnny Jos tong tilapia ng Laguna Dibay. Wow! Pagayon. Pagayaan. Yun! Sarap niyan, no? Cuts and cook. Asan si Kay Dave? Malis na! Biglang umuwi. Agay! Ay, agoy. Ayan. Kaya lang si Habiwasan yan pa, oh. Dito kay Bermoy Marjon, Johnny Jos TV from Bulacan. Agoy. Ang lupit na, no? Ang lupit, ah. Pang sarswila yun ang sayaw niya. Pang budots. So yan mga tayo, update namin kayo mamaya-maya. Sana makadali pa tayo pang uwi. Tig-isa kami ni Kabiwas na inihaw, tapos binigyan natin si Kachoy Dib ng isang so mayroon pa akong dalawang pang uwi. Sana madagdagan pa. Binaligtad na inay. Parang lechon na yung mga tayo, ginaganon dapat, oh. Yan, parang lechon siya. Yan, sarap yan. Yan, luto na yan mga toy. Yan. Ang dami pala, oh. Kanina! Oh, ang dami, ang lalaki, oh. Kanina? Kay Master. Oh, ang dami ano? Oh, yan, mirada. Yan. Ito pa. Yan, oh. Asan kaya yung partner nito, ano? Ito lang. Pansit partner yung mangga. Ito kaya saan yung tali nito? Ito mga tayo. Nasa katuwang. Asan yung katuwang kaya? Bawal yan, bawal. Bawal ba yun? Hindi, bawal. Yan, yung ano mo ah. Yan, oh. Ang dahil nga. Ole! Pang-highlight yan, ha? Oh, napasayaw pa. Lumalaban eh. Oh. Lumalaban. Kala na pla na eh. Alam na. Akin na, iawin natin dito lang. Ito, meron pa dito. Masarap yan. Yan ito. Paborito. Oh, oh, pwede nito kumay. Wala na. Si talim niya. Ay, naku, wala nang bagaboy. Akin na lang yan, akin na lang. Iwi ko. Yun, alborin natin yan. Ay, wag mo muna, no. Yehe, thank you, Kabingwit. Ayan yan. Meron tayo na kay Kabingwit. Ayaw ni Kabingwit to. So tayo mag-uwi mga sino. Tatanggalin na doon. Yes, thank you, Kabingwit. Yan, oh. Yun. Nakadali tayo kay Kabingwit, man. Yun, oh. Ang dami naman pala. Oh, lalaki, oh. Oh. Dami naman Ngayon, mga taga Bacoor pala to, Bacoor Anglers, mga kasama ni Kachoy Nilski, saka ni Kachoy Rodolfo. lugar, Malapit. Yan, ingat kayo mga master. Ang ganda ng uli nila mga toy. Tara, pupuntahan namin doon. Sana makadali pa kami. Ano? Tara, doon tayo. Di ba? Punta tayo doon. Unli-strike doon sa kupang eh. Kaya natin huli doon, di ba? Anong oras na kasi mga toy? Sabang namingwitan. Nagkape. Si master, dami na daw na uli, yung naka-blue na yun. Mga huli nila dito mga toy. Grabing huli, dapat dito tayo pumisto kanina. Ang dami, oh. Malalapad, oh. Hapon na kasi naggagatan. Ako, nagkamali tayo ng pisto. Dito lang pala daw kanina. Oh. Kala ka kanina, hindi ka umikot dito. Hindi, hanggang doon ako sa kanto. Sawa Yan, ano nila idol, oh. Di maalo. Dapat ito ang Kabingwit kanina, no? So, sa tira pa ako, maaga pa eh. Ayan, mga toy, nakasita pa tayo, nakapukul na tayo. Kahit dalawa lang, Lord, pahingi po ako. Wait lang. Huli yan, mamaw, oh. Ay, nakawala! Kachoy, ayusin mo. Dali na, dito muna.
Dito muna, laki. Dito, dun. Dun. Uy. Uy, bayabasin natin kagad. Bayabasin na kita, kabiwas. Bayabas. Bayabas ito. Unahan lang yan. Jokes. Andito lang talaga. Kahit gabi, kahit abutan ng dilim mga katoy. Ayan. Buo pa rin yung grupo ng tayo. Ginabi na sa spot. Ay, naku. Fishing is life talaga. Fishing is stress reliever. Yan. Hirap pa rin kayo kasi papakasali, malagdag kayo pang huli. Napakasarap pa naman mga tayo. Uy! Sayang. Sayang yun ah. Kitang-kita ko rin yun eh. Ay ito, meron din ako oh. Ito to. Naman si Kabiwas mga tayo, swerte oh. Grabe. Saan ba yan? Swerte si Kabiwas talaga. Ay! Uli! Ginagawa mo? Paano yung na-video ang sabit kasi. Oh my goodness. Ang ganda ng buhay. Ang muntik ng mga ano to maputol. Ano yung upload? Hindi. Upload mo. I-highlight ko yun. Mga katoy, pagbasensya nyo na sa mga subscriber ni Katsoy Marjon ha. Upload daw to. Highlight. Ay nako, di tayo sinisurte sa spot ni Kabiwas dun eh. Ayan, kinikibit na mga katoy. Ayan, nakikibit to. Oh. Ay. Oh. Kala mo kay Biwas ha. Ikaw lang. Kaming wet. Oh, di ba? Pinauwi na tayo mga tayo. Nadagdagan pang-uwi ko. Yes, thank you. Yan, ulit. Ulit, kagatin mo. Pasensya niya naman yung video natin ha. Medyo magulo na. Talagang magulo tayo. Hindi lang medyo magulo. Sabi mo talaga yung punta mo sa amin. Ano? Di na pina. Ano? Oh, maraming salamat. Sige sa susunod ulit. No? Ayan si Kabiwas. Kabiwas na ka na. Nakadalawa talaga harvest. Talagang Nakadalawa pa sa talaga. yung lalagyan namin mga katiyan. Doon sa dulo pa yung mga ibang uli namin. Yan. Tapos si Bermoy Marjon yan, nandyan pa rin. Joy, kaso nag-swimming to kayo na. Kabing duit, yan, Bala TV. Pang thumbnail. Kasi pang thumbnail ko lang. Oh, yay! Yun, thank you mga toy. What's up? Yun, madilim ng paligid oh. Thank you. Shout out sa lahat. Yan. Nakahuli. Kabayo lang. Kabayo. Pa-shoutout pala yung helper Yan. ko. Ayun, shout out. Si Albert Amparado yun. Yan, Miguel shout kay Katsoy Albert. Yan. Amparado, yung helper ko. Yan, Katsoy Albert Amparato. Gustong humingi ng sticker sa inyo. Baka Ay, kaso pag wala na ako, naubos yung na. kay Bata TV, sticker daw. Yan. Ayun. Yan mga Katsoy, kain po tayo. At di tayo naka-harvest kanina. Yan lang muna. Yan guys, kain na. Kain tayo. Kain tayo mga Katsoy. Ayan oh. Sarap yan mga Katsoy oh. Ayan, thank you po Lord sa blessing po. Kain tayo.